Ginataang Bulalo. Tara na, simulan na natin. So, ayan, kailangan natin i-marinate yung beef bulalo sa salt and pepper. So, kabilaan natin siyang gagawin. Tapos nyan, mag-isa tayo ng sibuyas, garlic, and ginger. So, kailangan dapat maisote natin siyang mabuti, ha? Sa dami ng garlic, ng onion, at saka ng ginger, depende na lang din sa inyo yan kung gano'n nyo siya karami gustong lagyan. Then, after that, ilagay na natin yung bulalo. Then, lagyan natin ng 1/4 cup of fish sauce or patis. Then, add pepper. Isustayin nyo siyang mabuti. If nahirapan kayo dahil malaki yung bulalo niya, gamitan nyo siya ng tong para mas madali nyo siyang mabaliktad. Then, maglagay tayo ng mainit na tubig. So, hayaan nyo siyang, yung tamang tubig lang na hanggang sa lumambot o maging tender yung beef natin. Ito, kaya ako ginagawa para mas madali siyang kumulo. So, hayaan natin siyang kumulo until 1 hour. So, hanggang sa lumambot na yung bulalo. So, kailangan nating iset aside. Kapag malambot na yung bulalo, ilagay natin ang coconut milk. After coconut milk, i-add natin ng 1 beef broth cubes. Depende yan sa inyo kung gusto nyo maglagay. Depende rin sa lasa nyo kasi yan eh. Optional naman siya kung gusto nyo lagyan or hindi. Pag okay na sa inyo yung lasa.
Then, 1 tablespoon of turmeric powder. Haluin nyo siyang mabuti hanggang sa maging yellow na yung color niya. So, yun, makikita natin na pwede na siya. Pag nakita nating yellow na siya, i-add na natin ang baka or bulalo. And also, pwede na nating i-add yung pechay at yung siling haba natin or green chili. Hayaan natin siyang kumulo for few minutes. And then, ayan na! Tanananan! Finish!